Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Noriel. Taong 1953. Dumaran, Palawan. Itong mga panahong ito, kasalukuyan silang nababahala sa kanilang baryo dahil sa mga layag ng barkong madalas nilang nasisipat sa laot. Ang labis nilang ipinagtataka noon, tuwing umaga ordinaryo naman ang kaganapan sa dagat, subalit tuwing sumasapit na ang gabi, doon na nag-iiba ang lahat. Pagsasalaysay ni Noriel, nasa pagtalikod pa lamang ng araw sa kalupaan, pabigla-bigla na lang ang paglitaw ng mga nakalutang na apoy sa dagat kung saan-saan. Sinasabayan din yon ng malalakas na hangin sa paligid na animoy nangangausap sa mga taong nakakakita sa pangyayaring yon. Dagdag pa niya na, pagkatapos nilang masipat ang mga apoy, makikita na lamang nila sa tabi nito ang kabuuang katawan ng isang abandonadong barkong lumulutang. Bagaman ilang ulit na nila itong nasilayan, walang sino man sa kanila ang may lakas ng loob na doon ay lumapit. Magmula kasi nang magpakita ang barkong yun sa laot, may mga nababalitaan na silang mangingisda na bigla na lamang nawawala. Upang maiwasan ang mga hindi inaasahang kaganapan, nagpasya ang kapitan ng kanilang lugar na hanggat maaari, ipagsawalang bahala na lamang ang tungkol sa bagay na yon. Mariinding ipinagtapat ng mga albularyo sa kanilang lugar na maaaring kumakatawan lamang ang barkong yon sa totoong nangyari dito noong mga panahong naglalayag pa ito. Sa paglipas ng mga buwan, hindi pinansin nila Noriel ang dahan-dahang paglapit pa ng barko. Kahit kinukutuban na siya ng masama dahil sa tila bang nalalapit na pagdaong nito, pinili niyang yon ay ipagsawalang bahala, alang-alang sa pasya ng karamihan sa kanilang lugar. Subalit, ang inaasahan ng karamihang pagpaparamdam lamang ng barko sa laot, hindi naglaon, tuluyan na itong dumaong sa dalampasigang di kalayuan sa kanilang baryo. Ang unang nakakita sa pagdaong nito, walang iba kundi si Noriel. Sa pagkakatanda niya, nasa 8:00 ng gabi nang maganap ang pangyayari. Kasalukuyan siya noong nangunguha ng mga isdang kanilang pinatuyo nang bigla siyang makarinig ng isang malakas na tunog na sinasabayan ng kakaibang pag-ugong sa paligid. Hinanap niya ang pinanggagalingan ng tunog na yon hanggang sa madapo ang kanyang mga mata sa dalampasigan ng baryo nila. Pagsilay niya sa dumaong na barko, kitang-kita ni Noriel ang animoy aninong katawan nito. Unti-unti ding naglalaho ang kabuuan ng bagay na yon habang paisa-isa namang nagsisilabasan ang mga taong nakasuot ng talukbong na kulay puti. Upang hindi siya makita ng mga nilalang, sinubukan niyang magtago sa talahib habang patuloy yung pinagmamasdan. Makalipas lamang ang ilang minuto, bigla na lamang nanlaki ang mga mata ni Noriel nang masipat niya ang mga taong yon na tinubuan ng mga malalapad na pakpak sa kanilang likod na siyang naging sanhi upang magawa nilang makaalis sa dalampasigan ng hindi natutunugan. Sa isang iglap, naglaho din ang barkong sinakyan ng mga ito na parabang isang anino. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagramdam sa lugar na kanyang kinaroroonan, tanging huni na lamang ng mga nilalang ang kanyang naririnig. Pagtanto niyang malayo na ang mga ito, dali-dali naman siyang bumalik sa loob ng kanilang bahay para ilahad ang kanyang mga nasaksihan sa kanyang mga magulang. Sa pagpasok niya sa loob, agad naman siyang nasipat ng kanyang amang nagmamadaling pumasok at tila bang merong kinakatakutang bagay sa labas ng kanilang pamamahay. Pagrinig nito sa padabog niyang pagsarado ng pinto, agad naman siya nitong tinawag habang iritable siyang tinatanong nito ng, "Noriel, ano ba yan?
May galit ka ba sa iniutos ko sa'yo? Lumapit ka nga rito. Parang hindi mo na naman nauunawaan ang iyong pagkatao Matapos namang marinig ni Noriel ang galit na pagsasalita ng kanyang ama, sinubukan niya noong huminahon sa abot ng kanyang makakaya. Paglapit niya rito, nagpaumanhin muna siya bago ilahad ang kabuuang kwento ng kanyang ginawa. Nang marinig naman ng kanyang ama ang kanyang pagpapakumbaba, kahit papaano kumalma na din yon ng bahagya. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng pagkakataong magpaliwanag doon, inilahad niya ang bagay na kanyang nasilayan. Bakas sa kanyang pagmumuka ang katotohanan, gawa ng seryosong-seryoso siya noong nakatitig sa mga mata ng kanyang ama habang nagsasalaysay. Matapos namang marinig nito ang kanyang sinabi, tila bang maging ito man ay napaniwala niya ng walang pag-aalinlangan. Imbis sana napaluin si Noriel ng kanyang ama, nagpasama yun sa kanya papalabas ng kanilang tahanan upang puntahan ang nasabing dalampasigan. Bago nila tuluyang nilisan ng kanilang bahay, sinigurado muna nilang sarado ang lahat ng maaaring lagusan papaikot nito. Nagdala din ng armas ang kanyang ama nang sa gayoy maging handa sa mga pangyayari na bigla na lamang bubungad sa harapan nila. Sa pagbagtas nila noon ng daan, labis-labis naman ang pagtataka ni Noriel, gawa ng sa dinami-rami ng taong gising noong mga oras na yon, animoy siya lamang ang nakarinig sa napakalakas na tunog na pinakawala ng barko sa paligid. Para sa kanyang ama, hindi magandang pangitain ang nakita ng anak niya, lalo pat may masama yung pagpapahiwatig alinsunod sa paniniwala niya. Kung hindi nyo kasi na itatanong, sino man ang taong pinaramdaman ng ganoong bagay, paniguradong meron yung kalalagyang masama. Mabuti sana kung mga engkanto ang nilalaman ng barkong yon. Sa pagkakaalam ng kanyang ama, ang nilalang na nakita ni Noriel ay paniguradong merong kaugnayan sa angka ng mga aswang. Sa pagdating nila sa dalampasigan, bumungad sa kanilang mga mata ang malalalim na uka, indikasyon na meron nga doong dumaong. Halos panandalian lang din nilang nasipat ang bakas ng uka sa dagat dahil sa mga along paulit-ulit na sumasampa sa lupa. Makalipas lamang ang ilang minutong pagmamasid, minabuti na nilang bumalik sa kanilang tahanan. Ang naisip noong gawin ng kanyang ama, maghintay kinabukasan upang mabisita nila ang lolo ni Noriel na nakatira sa dulong parte ng kanilang baryo. Bibihira lamang nila yon kung mabisita, lalo pat abalang-abala din sila sa trabaho. Hindi rin maipagkakaila ng ama ni Noriel ang hayagan nitong pag-iwas sa kanyang padre de pamilyang matagal ng panahong nagpalaki at gumabay sa kanya. Bagaman wala siyang ideya sa rason ng kanyang ama, sinubukan niya yung respetuhin at unawain. Para kay Noriel, maaaring merong malalim na dahilan ng ama niyang yun kung bakit iwas na iwas ito sa kanyang lolo. Kinaumagahan, hindi pa man sumisikat ang araw sa kalupaan, agad naman silang nagpaalam sa kanyang ina na tutungo sa bahay ng kanyang lolo. Pagkarinig nito sa sinabi ng kanyang ama, maging ito man hindi makapaniwala sa mga bagay na kanyang narinig. Masyado kasing nakapagtataka ang dahilan nito, gawa ng ilang taon na din yung hindi bumibisita sa matandang yon. Ang labis pang ipinagtataka ng kanyang ina ay kung bakit pabigla-bigla ang desisyon nitong tumungo roon. Dahil sa kakaibang kilos nilang mag-ama, kaya na may hindi sila pinaalis ng kanyang ina hanggat hindi nito nalalaman ang totoong rason nilang dalawa. Nang dumating na sa puntong wala na silang pagpipilian, napilitan naman ang kanyang ama na ilahad doon ang pangyayaring kasalukuyan nilang pinagdaraanan. Matapos naman itong marinig ang tungkol sa kanilang dahilan, hindi na sila nito hinadlangan sa mga bagay na nais nilang mangyari.
Hindi rin kasi maiwasang kabahan ng kanyang ina sa mga nabalitaan nito, gawa ng yon ang unang beses na mangyari yon sa kanilang baryo. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, nadapo na nga sila sa sentro ng kanilang lugar. Habang tinatahak nila noon ang daan, unti-unti namang napapansin nila Noriel ang iilan sa mga taong nakikipagtalo dahil sa mga bagay na nagawa din itong marinig noong nagdaang gabi. Sa puntong yon, doon niya tuluyang napagtanto, pili lang ang mga taong nakarinig sa pagdaong ng barko. Bagaman pala isipan sa kanila kung ano ang mangyayari sa mga katulad niyang nakarinig sa tunog ng barkong yon, pinili pa rin nilang tumungo sa tahanan ng kanyang lolo upang magawa niyang malaman ang katotohanan sa likod nito. Inaasahan na ni Noriel na merong masamang mangyayari sa kanya kung pipiliin niyang yon ay ipagsawalang bahala. Bago sumapit ang 9:00 ng umaga, narating na nga nila ang bahay ng ama ng kanyang ama. Habang papalapit sila sa lugar na yon, unti-unti na nilang nasisilayan ang kubo nitong animoy malapit ng magiba dahil sa sobrang katandaan. Sa pagpasok nila sa loob, bumungad sa kanila ang isang matandang gumagawa ng palakol sa pamamagitan ng apoy. Pagsilay sa kanila nito, seryoso naman yung nagwika sa kanyang ama ng, "Oh, Enteng, napabisita ka. Akala ko ba kinamumuhian mo ako bilang iyong ama?" Nang marinig naman ito ng ama ni Noriel, hindi naman yun sumagot, bagkus ay pinili na lamang nitong pag-usapan ang tungkol sa kasalukuyang kalagayan ng kanyang anak. Matapos namang marinig ng ama nito ang mga bagay na kanyang inilahad, minabuti nitong itigil na muna ang kanyang ginagawa upang magawa niyang matingnan ang kalagayan ng kanyang apo. Sa paghawak ng matanda sa kanyang muka, ramdam naman ni Noriel ang init nitong nanggagaling sa talim ng palakol na kasalukuyan nitong pinapatalas. Hindi naman niya ininda ang bagay na yon, sa paniniwalang malaki ang maitutulong ng kanyang lolo sa kanyang kinakaharap na problema. Makalipas lamang ang ilang minuto, agad namang bumalik ang matanda sa kanyang kinauupuan. Pagharap nito sa kanilang dalawa, hindi na yon nagdalawang isip pang ilahad ang mga bagay na natuklasan niya. Ayon sa lolo niya, kabilang si Noriel sa unang mabibiktima ng mga nilalang na yon sa lugar nila. Nasisiguro niyang ang lahat ng taong nakarinig ng tunog ng barko ay mamamatay pagsapit ng gabi dahil yon ang nakatakda sa markang kanyang nakuha sa katawan ng kanyang apo. Dagdag pa nito, mahirap malaman ang tungkol sa bagay na yon kung hindi ka isang dalubhasang antingero kagaya ng kanyang lolo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mariin naman itong inilahad sa kanya na wala siyang dapat ipag-alala. Upang hindi siya malagay sa alanganin, kinakailangan niya lamang manatili sa tahanan nito para magpalipas ng ilang gabi. Hindi siya maaaring bumalik sa kanilang tahanan na parabang walang nangyari. Gawa ng yon ang magiging mitya ng mabilisan niyang kamatayan. Matapos siyang mailahad ng matanda, kalmado naman yung tumitig sa kanyang ama habang nagwiwika ng, "Kita mo, Enteng, sa hinaba-haba ng prosesyon, babalik at babalik ka rin sa iyong magulang para humingi ng tulong. Huwag mo kong kamuhian sapagkat alam mo sa iyong sarili na ginawa ko ang lahat upang mailigtas ang iyong ina. Sadyang nagkataon lang na Panginoon na ang kinakalaban ko noon, kaya wala kong nagawa. Isipin mo, hindi ba't kahangalan na ang makipaglaban sa tadhanang Diyos na mismo ang naglatag?" Dahil sa sinabi nito, hindi naman mapigilan ng kanyang amang maglahad ng mga saloobin nito na matagal na niyang kinikimkim sa dibdib. Pagtayo nito sa harapan ng matanda, mangiyak-ngiyak naman yung sumagot ng,
Nagkakamali ka, Tay. Hindi ako lumayo dahil kinamumuhian kita. Lumayo ko dahil natatakot akong sa akin mo ipasa ang karunungan mong yan. Ayoko maging tagapaghalili mo, Tay. Sapagkat labis ako nababahala na baka katulad mo, ganun din ang tadhanang sasapitin ko. Ipangako mo, Tay, na hindi mo ako padadalhin ng karunungan mong yan at sisiguraduhin ko sa iyo na ngayon mismo, babalik ang dating anak mo. Nang marinig ito ng lolo ni Noriel, tumawa lang naman ito na parabang isang biro lamang ang mga katagang kanyang narinig. Makalipas lamang ang ilang minuto, inabisuhan na nito ang ama ni Noriel na bumalik na sa kanilang tahanan para kumuha ng iilang gamit ng kanyang apo. Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, hindi na ito nagdalawang isip na umalis sa bahay ng matanda. Sa pagdating ng puntong sila na lamang ang natira sa lugar na yon, maraming bagay at istorya ang inilahad ng kanyang lolo sa kanya. Ayon dito, maraming beses na din niyang narinig ang tungkol sa barkong yon, pero yon ang pinakaunang beses na nalaman niya ang pagdaong nito. Bagaman wala siyang ideya kung anong pamilya ng aswang ang kakaharapin nila, malakas pa rin ang kanyang kumpiyansa na magagawa yung magapi ng aral na tinatangan niya. Dagdag pa nito na sa ilang araw na pamamalagi ni Noriel sa kanyang tahanan, gagawin niya ang lahat upang maimulat ang ikatlo nitong mata na matagal nang natutulog sa kanyang noo. Matapos naman yung marinig ni Noriel, kahit papaano natuwa naman siya sa kadahilan ng matagal na niyang inaasam ang magtaglay ng mga buhay na kataga. Kung ang kanyang ama ay natatakot na magkaroon ng karunungan, siya naman kabaliktaran sa kung ano ang nararamdaman nito. Dahil sa ambisyon at hilig ni Noriel sa mga matatalinhagang istorya, kung kaya't hindi naglaon, naging magkasundo sila ng lolo niya. Sa pagsapit ng gabi, habang nagpapahinga silang dalawa sa loob ng kubo nito, bigla namang napatayo ang kanyang lolo nang muli nitong marinig ang tunog ng barko. Habang nakikiramdam sila Noriel sa paligid, unti-unti na siyang binabalot ng takot sa kanyang katawan dahil sa mga kakaibang tinig na sumasabay sa simoy ng hangin. Pakiramdam niya, may mga nilalang na bumubulong sa kanyang tenga mula sa malayo. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang hindi na maatim ng matanda ang mga pangyayaring yon, agad naman itong kinuha ang isang palakol at kasabay nito ang pagwika nito sa kanyang apunang. Iho, tumayo ka dyan. Sumama ka sa akin at lalabas tayo. Nang marinig naman ni Noriel ang sinabi ng kanyang lolo, hindi na siya nag-alangan pang sumama patungo sa labas ng bahay nito. Sa isip-isip niya, lahat ng sinasabi nito sa kanya ay para din naman sa kanyang sariling kapakanan. Sa pagdating nila sa labas ng kubo, bumungad sa kanya ang napakadilim na paligid. Wala silang ibang nasisipat sa lugar kundi anino ng mga puno, gawa ng nakalimutan nilang magdala ng gasera na siya sanang gagabay sa lugar na kinaroroonan nila. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pangyayari, bumungad sa kanyang mga mata ang 5 panauhing nakasuot ng kulay puting tela. Sa ilalim ng telang yon, kitang-kita niya ang mapupulang nanlilisik na mga mata ng nilalang na parabang meron yung napakasamang binabalak sa kanilang maglolo. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, nasipat niya ang kanyang lolo na dahan-dahang naglalakad papalapit sa mga ito. Sa bawat hakbang nitong ginagawa, kitang-kita ni Noriel ang pagkarit ng hawak nitong palakol sa lupa, indikasyon na hindi yun isang pipitsuging kalaban. Pagramdam ng matandang ilang dipa na lamang ang layo niya sa mga nilalang, bahagya naman yung tumigil habang mahinahong nagwiwika sa mga ito ng, Lumugar kayo kung ayaw nyo ng gulo. Mukhang hindi kayo nakakaamoy sa kakayahan ng taong nasa harapan ninyo.
Huwag niyong pilitin na iangat ko pa ang palakol na ito para lamang magkasubukan tayo. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang nasipat ni Noriel ang pag-atras ng mga nilalang na tila ba labis na nasindak sa sinabi ng matanda. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang paningin sa isa sa mga nilalang nang masipat nila yung maglakad patungo sa harapan ng kanyang lolo habang seryosong sumasagot ng, "Wala kang kapangyarihan para kami ay utusan. Ano bang pinagmamalaki mo, tanda? Yang palakol na iyong tinatangan? Baka baliin ko yan sa harapan mo." Nang marinig naman ito ng lolo ni Noriel, dahan-dahan naman itong itinaas ang kanyang tangang palakol. Pag-angat ng talim nito sa lupa, laking gulat na lamang ng mga nilalang na yon nang biglang maglaho ang matanda sa kanilang harapan. Pagsilay ng nilalang na kumausap dito sa kanyang kinaroroonan, bumungad sa kanya ang talim ng palakol na mabilisang bumaon sa kanyang dibdib. Sa sobrang bilis ng pangyayari, animoy ang kalasag at kabal ng nilalang na yon ay wala nang nagawa para siya ay protektahan. Sa pagbagsak nito sa lupa, agad naman yung inapakan sa mukha ng lolo ni Noriel, sabay wika ng, Wala kang modo. Hindi ka marunong magpreno sa mga katagang lumalabas sa bibig mo. Ang bagay sa'yo, ibaon sa lupa. Matapos nitong makapagwika, agad namang nagsiangil ang mga aswang na naroon na parabang hindi nito matanggap ang pagkawala ng kanilang kasama. Sa isang iglap, paisa-isa namang sumugod ang mga ito na siya namang buong tapang na sinalubong ng kanyang lolo. Makalipas lamang ang ilang minuto, sumiklab ang labanan sa loob ng bakuran nito na siya namang halos hindi paniwalaan ni Noriel. Sinasabi ng kanyang mga mata na totoo ang kanyang mga nakikita, pero hindi yun sapat upang paniwalaan ng kanyang utak ang mga bagay na kanyang nasisilayan. Isipin niyo na lang, habang nananatili siya sa kanyang kinaroroonan, nasisipat niya ang mga aswang na mabilisang nagpapalit anyo habang patuloy yung sumusugod sa kanyang lolo. Yung lolo naman niya noon, kahit ilang nilalang pa ang humawak at umunday ng saksak sa katawan nito, hindi yun sapat para tuluyan siyang mapahina at matalo. Ang labis pa noong ipinagtataka ni Noriel ay kung bakit hindi gaanong tumutulo ang dugo ng lolo niya sa tuwing inuundayan nito ng saksak ng aswang. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't kahit ilang beses mang bumagsak sa lupa ang matanda, patuloy pa rin yung bumabangon. Kabaliktaran sa pag-uugali ng ordinaryong tao, mas lalo pa yung nakakaramdam ng kasiyahan sa tuwing mararamdaman nito na nasa gitna na siya ng bingit ng kamatayan. Matapos naman yung mapansin ng mga aswang, nagpatuloy lang naman yun sa kanilang pag-atake dahil sa inakala nilang nababaliw na ang matandang albularyo. Subalit lingid sa kaalaman nila na ang pagtawa nito ay dahil sa nararamdaman niyang kakaiba sa katawan. Maya-maya pa, nang bahagyang maantala ang digmaan, nasipat nilang umupo ang matanda sa lupa habang nagwiwika ng, Nagagalak ako sa tuwing nararamdaman ko na ako'y dumaraan sa pagitan ng buhay at kamatayan. Masyadong ordinaryo ang buhay sa mundong ito. Ang pakiramdam na yan ang nagpapaalala sa akin na ako'y buhay at humihinga. Matapos nitong makapagsalita, ibinagsak nito ang kanyang palakol sa lupa at kasabay nito ang pagramdam ng mga aswang sa mga katawan nilang unti-unti nang nahihiwa. Sa pagbagsak ng mga nilalang na yon sa kanilang kinatatayuan, agad namang naagnas ang mga katawan nito, hudyat ng mabilisan nilang pagkamatay. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, kalmado namang lumapit ang kanyang lolo sa kanya habang nananatiling walang imik.
Upang mapanatag ang kaisipan ni Noriel, inilahad ng matanda sa kanya na wala na siyang dapat ipag-alala dahil sa nagawa na nitong matapos ang mga aswang na nagsisilbing sundo niya. Dagdag pa nito na maaaring noong mismong gabing yon napaslang ang mga taong kagaya niya na nakarinig ng tunog ng barko. Magmula noong natapos ang insidenteng yon, hindi nga nagkamali ang hinala ng kanyang lolo. 7 sa kanyang mga kababaryo, bigla na lamang naglaho na wala man lang kahit katiting na bakas ang iniwan sa kanilang tahanan. Hinanap pa yon ng kanilang mga mahal sa buhay pero bigo silang yon ay matagpuan. Dahil sa mga nangyari, ginawa ni Noriel ang lahat upang matuto ng mga lihim na karunungan ng kanyang lolo. Nababahala na kasi siya noong lumabas ng bahay nila, gawa ng pakiramdam niya may mga nilalang na nagmamasid sa kanya. Taon pa ang lumipas, mulat na nga sa karunungang lihim itong si Noriel. Bagaman may kakayahan siyang manggamot, pinili niyang pagtuunan ng pansin ang pagpapalakas ng kanyang kumbating espiritual at pisikal. Naniniwala kasi siya na balang araw, maririnig niya ulit yung tunog ng barko. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ko meron na tayong 3 o 4 na kwento tungkol dito sa mga nawawalang barko. Kung tama ako ng pagkakabilang kasi may ibang kwento rin tayo na gininto ang barko naman. Pero kadalasan nangyayari yan. Dito nga sa Palawan, alam ko pangalawang kwento na natin to tungkol sa Palawan eh. Yung isa yung mga, nakalimutan ko yung tawag sa kanila pero nakasakay din yun sa barko tapos kumukuha rin ng buhay. 'Di ba? Tas ito 1956 pa, sobrang luma na ng kwento na to. Kaya talagang nag-e-exist yung barko na tinatawag na to. Pero ang tanong ngayon, para sa mga taga Palawan dyan, lalo na yung mga nakatira sa liblib tapos medyo dikit sa dagat, naririnig nyo rin ba yung ugong ng barko na yon o yung tunog ng barko na yon? Baka naman meron taga Palawan dyan, oh. Paki-comment naman sa baba para maging aware kami. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang din sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.